guys, try nyo dito bumili. Mabait yung mga nag-assemble ng bike. Kaya kababayan ko rin pala yung ano, may-ari. Merlan Bicycle Shop. Wala pa akong pambili pero tinignan ko lang sila. Titignan ko lang yung mga bumibili. Bali dalawa yung tindahan nila eh. Ayun yung isa. Pero dito talaga yung mga bike nila, kabila dito. May tabing kalsada lang naman siya guys, makikita nyo sa akin. So may Pedro Hill Street po sa Manila. Kanina mas maraming tao dito eh. Bali tumambay lang ako dito. Saka makakatawad daw kayo dito guys. Try nyo pumunta rito kung gusto nyo bumili ng mga bike. Sekreto lang naman dyan para makatawad ka eh. Kaibiganin mo muna yung may-ari. Tsaka yung, siyempre yung mga kasama niya dapat magalang ka rin makipag-usap. Ibigay naman ng discount yung mga yan. Ulitin ko guys, pangalan ng tindahan, Merlan Bicycle Shop. Dito sa may Pedro Hill Street, Paco, Manila. Ayan.